Paano hindi labasan agad at hindi lumabot agad? Paano mas tatagal sa kama? Part 2 So hello po sa inyo lahat, magandang araw So meron po tayong bagong video ngayon tukol po sa Paano nga ba tatagal sa kama at hindi lumabot agad ang yung talong Sa tuwing meron kang sexual activities sa isong kapareha So paano nga ba magiging Uh, mataas ang yung stamina. So, dito po, papalawan po natin na mas detalyado kaysa sa part 1. Kasi sa part 1, di lang po natin yung mga uh, brief na kailangan mong gawin. Dito po, mas detalyado at mas papalawan natin na maayos kung ano po ang mga dapat na gawin upang mas lalong tumibay ka at mas nagkaroon ka ng na stamina pag meron kang kapareha. So, uh, kung halimbawa, hindi pa po na napanood natin part 1 so is i-share ko po yung link sa description below kung ano po yung uh, part 1 so kung hindi nyo po panood uh, please panood nyo po para malaman nyo yung mga detalye kung mga gagawin habang meron kayong sexual activities sa inyong kapareha para sa mga lalaki so dito po papaliwanag po yung mas uh, madapat gawin pag halimbawa meron kang gagawin para mapahas at papataas ang yung stamina at hindi lumabot agad ang iyong talong. So, welcome po sa ating uh, video. So, please like, share, and subscribe upang lagi updated. So, hindi na po natin patatagal So, simula na po natin ang ating discussion. Gaano katagal ang iyong sex? Kung ayaw may bahagi, narito ang sinasabi ng mga statistics ang average session ng sex ay 5 hanggang 7 minuto. Ngunit 50% ng mga lalaki ay tumatagal ng mas mababa sa dalawang minuto. At mayroong ilang mga hindi nagpapakilala at di nila aminin ito ang pinakasikat na tugon ng isang reddit poll sa kung gaano katagal ang sex ay noong normal huling mga isa hanggang dalawang minuto. Iyon ang isang pinakamuna problema ng malalaki. Ang naiulat na perpektong haba ng sex ay nasa pagitan ng 10 hanggat anim na limang minuto at 80% ng mga kalalakihan ay nagdurusa mula sa ilan ng mga nagpapagal ejaculation at hindi makatayo ng matagal. Parehong mga kalalakihan at kababahiyan ay nais ng mas mahaba at mapangmatagal ang pakipagtalik. Ngunit ang mga lalaki na may malakas sa sexual upang mangyari ito. Nagkaroon na parehong problema pag hindi nangyari ito. Sinubukan kong lahat upang mapabuti ako. Nang mala, uh, maglaon, nalaman ko kung ano mga pwedeng gawin. Magsisimula ako sa kunakbang. Pagtugon sa mga psychological na kadahilanan ng mas matagal. Ang pangalawang kabang ay ang exercise na magagawa mo na pwede mo masimulan ng mas matagal tubagal ka. Pangatlong hakbang, Nagagawin mo bago pakipagtalik. At ang pang-apat ay mga dapat gawin sa panahon ng sex upang matiyak na magtatagal ka. Hakbang number one, bawasan ang iyong sexual anxiety. Kung nakikipagtalik ka at nasa pag-iisip mo na hindi ka magtatagal, hindi ka talaga tatagal ang anumang uri na anxiety tungkol sa iyong mga sexual na kakayahan ay gagawing mas mabilis ka kaysa sa nais mong tumagal. At kung isa na sa alang-alang mo ito biologically, may katuturan nga ito. Ang kawalan na kitiyakan ay nabibigay sa iyo ng anxiety. Masasabi ng iyong katawan na nababahala ka. Ang anxiety ay nagkumungkay na hindi ito isang masaya at maligaya para sa iyo na hubot-hubad sa iyong mga, mga, mata at ang iyong kapareha. Kaya ano ang ginagawa ng iyong katawan kapag nababala ka sa panahon ng sex? Binabawasan nito ang dami ng oras na mawala ang focus at concentration mo na laban sa iyo na nagpapaaga ng ejaculation mo o erectile dysfunction. Ang tangi luna sa iyong maligayang pakipagtalik ay tiwala sa sarili at positibong pananaw sa kung paano mo na paligaya ang kapareha mo at masatisfy mo ang sarili mo. Ang pinakamahusay na paraan upang gawin yun, may pag usot na may sexual tension at masaya na medyo bastos ang usapan ng iyong kapareha. Kung ilalabas mo ang iyong mga alalahan nito ko sa kung gaano kakatagal at nais mo paligaya siya, at hindi na iniisip na mas kaunti magagawa mo sa halip isipin nilang mas mataas ka sa pagnanais na mabuti ang sex at nais na mag-work siya sa iyo. Huwag mo ikahiya o huwag kang mapahiya. At makikita mo na pagbukas sa isip tungkol dito. At malulutas ang kalahati ng problema mo tungkol dito. Hakbang number 2. Pang-araw-araw na exercise na pampatagal. Mayroong dalawang mga bagay lamang na kailangan gawin na regular upang makontrol um, ang pag-ejaculation mo. Mga exercise na kegel at exercise sa masturbation. Exercise number 1. kegels at reverse kegels. Mas sa 10 minutes per day. Uh, ang pinakamahusay na paraan upang mapabuti ang iyong ejaculatory control ay ang palakasin ang mga kalamnan na kumokontrol sa ejaculation. Ginagawa yon sa pamagitan ng exercise na Kigel at reverse na kegel. na ang iyong kalamnan sa pelvic floor mo upang matulungan ka makontrol al uh, control kapag mag-ejaculate ka. Ang tawag dito ay pubococcygeus muscle or PC muscle or pelvic floor. Ito yung mga muscles na kumokontrol kum sa pag-ihi mo at para makontrol ang ejaculation mo. Mag-research ka ng tamang Kegel Exercise at Reverse Kegel Exercise para malaman mo ang tamang paraan na-exercise ng iyong pelvic floor. Ang pagpapalakas ito ay magpapatagal sa iyo at sa kalaunan ay pahingin ka pigilan ang iyong sarili mula sa pag-apot sa punto na walang pagbabalik at mabilis na ibababa ang iyong sarili mula sa malapit na orgasm. Ang kailangan mo lang gawin upang sanayin ang iyong pelvic floor ay Kegel exercise. Nasasangkot sa pag-flex ng paulit-ulit at reverse Kegel size exercise na kung saan ay nasasangkot na pagtulak sa mga muscles mo. Ngunit tulad na anumang kalamnan, kailangan mo exercise at magagawa ang paulit-ulit na gawin. Asahang itong mas lalakas, kailangan mong gawin mong patuloy na exercise para mapalakas sa pagkontrol na ejaculation mo. Exercise number two masturbation at pagpapractice nito. 10 hanggang 30 minuto kada araw. Kung nais mo magtagal, kailangan mong simulan ng ibang masturbating style. Marami mga lalaki na may problema na tumatagal na mahabang panon na nakuha ang kanilang sarili sa masamang gawain. Wala sa kung paano sila mag-masturbate. Narito ang iyong bagong panuntunan para sa masturbating. Walang mas mababasa sa 10 minuto wala akong pakialam kung kailangan mong gawin ng walo sa mga 10 sa min mga minuto na titigil lamang isang picture o video hindi mo maintulutan ng iyong sarili na mas bababa -baba pa sa 10 minuto kapag komportable ito hanggang sa 10 minuto labing limang minuto katapos 20 minuto tandaan ang pamamaraan ng mga teknik upang papagalin ang iyong sarili habang nagmamasturbate o habang may katalik. Squeeze, squeeze ang ulo. Maaari mo rin tagumpay ang paghawak ng mas maikli na limang segundo na paghawak o ilang mabilis na isang segundo ng paghawak at bitaw. Mag-isip, mag-isip bigla ng iba pa habang nagmamasturbate. Iwas, baguhin ang yung stroke, iwasan ang ulo sa paghawak o sa halip itigil ang labanan na huminga. Huminga ng malalim, daya pragmatic, gamitan ng iyong tiyan sa paghinga. Sa isip, dapat mong pagsamahin ang lahat ng mga ito upang makakuha ng mas mahusay na kontrol sa iyong talo. Ngunit magsimula sa isa at pakatapos ay dagdaga ng iba hanggang sa ang pamamaraan ay maging normal na sa iyo. Ang pagkaantalan ng iyong orgasm habang nag-masturbating ay maring isa sa pinaka-epektibong paraan upang sanayin ang sarili na magtagal ng mas matagal sa sex. Ito ay kilari rin bilang edging. At ayon sa isang doktor, ito ay isa sa pinaka-karaniwang pamaraan para sa pag-iwas ng na mapaaga na ejaculation. Karaniwan, dinadala mo, mo mismo ang sarili sa edge ng orgasm bago itigil ang lahat ng sexual or masturbation na aktibidad hanggang sa kontrolinin mo ang iyong pagputok. Bago sumabak sa laban, mag-masturbate muna bago ang iyong sexual na enkwentro. Ay isang simple pamamaraan upang matulungan labanan mapaaga ang ejaculation mo. Marami ang nag-masturbate bago ang sex kagaya ko. Kung ikaw ay mag-masturbate malapit sa oras na alam mo mag magkakaroon ka ng kaseks, mahalaga makipagtalik ka sa pangalawang pagpaputok mo na ngulungulugan na mas matagal pa ito sa kaso dula na mo. Ginagawa ko ito pero maingat. mag kayo upang masagawa ang naangkap na tsyempo sa pagkita ng mga sesyon sa pakipagtalik para hindi kayo matuyuan sa dulo. Paggamit ng kondom. Kung nagstruggle ka sa napaagad ejaculation mo, ang mga kondom ay maaaring maging pinakamatalik mong kaibigan pagdating sa pangmatagalang panahon sa sex. Kaya hindi dapat mong gamitin ang mga ito para rin bilang protection, pre. Karamihan sa mga pangunahing tagagawa ng condom ay gumagawa ng labis na makapal ng mga surface na kumikilos tulad ng isang slip on synthesizer para sa iyong talong sa panahon ng sex. At makakatulong ito maiwasan mo na mapaaga ejaculation mo. Habang nakikipagtalik sa kapareha, deskarte sa Order ng pagdiskarte Ang foreplay ay madalas na pupunta sa pakasosunod-sunod na ito na diskarte Dahil karano inaasahan ng mga kababaihan, Ang mga lalaki magsimula sa susunod na yugto ng sex Halik, hawakan, konolingkus, filasyo, then sex Subukan mong palitan at hindi pa ulit-ulit Mayroon isang malina na problema kait na plano mo mula sa matinding mapaglarong bibig hanggang sa sex. Ang pwede mong gawin ay ipag-usap ka na sa iyong kapareto ko sa pangmatagal mas mahabang gagawin. Mali mo lang kung lumakto o naiyak ako sabihin sa kanya. Kaya sabihin sa kanya na mas mahusay na kung nakuha mo na siya na isang beses na mano-mano upang mapainis siya ng pa para sa alam niya na hindi siya mabibitin sa iyo at sa kanya para sa paligayain siya. Tulad ng halikawaka mo, then tumigil ka ng ilang mga segundo, nang maraman ang ginagawa ng mga kamay mo, o tumigil ka muna, o mag ka ng pwesto, then filatio, then kunilingkos, then sex, sa gitna ng sex, magpalit ng pwesto. Isingit ko muna ito, na marami kababayian ang nangangailangan ng, ng papapasigla ng clitoris na magkaroon na isang orgasm sa una. Kaya habang sinusubukan mong pa na ang iyong sarili orgasm, paligay mo muna siya at tulungan siya makarating sa kanyang sariling kaligayahan. Kung ginagamit mo ang iyong bibig at dila at iyong mga daliri, kung mahanap mo ang kanyang g-spot, subukan na laruin mo muna ito ng mga daliri mo. Kung mapaglaro mo yung ketoris at g-spot ng sabay, eh mas mabuti yun. Ginagawa ko na siya. sigurado ko basang-basa na siya sa kalikayan. Ang paghinga ng mabagal mula sa iyong diaphragm. Ang para ng paghinga mo ay nakakapekto sa kung gaano kabilis mong mag-ejaculate dahil lagi nakakontak yung muscles mo lalo na sa pelvic area. Kaya kailangan mo ma-relax mo ito. Tarin mo ang sa kung paano masubukan yung sarili naman na maging mas maligaya sa pamamagitan ng pagbabago ng iyong paghinga habang nakikipagtalik ka. Kung nais mong hindi gaano mapukaw at hindi gaano nababalisa, pabagali ng iyong paghinga at iyaki kumukuha ka ng malani na paghinga ng chan gamit ang iyong diaphragm. Ang mabilis na paghinga sa iyong mga balikat at tip-tip ay kung ano-anong ang ah, mga gagawin mo nang ma malapit ka na sa pagputok. Kaya akong gagawin mo yun, isipin mo ng iyong katawan na malapit ka na talagang labasan. Lumipat ng mga posisyon habang nakikipagtalik. Sa halip na pumili ng isang posisyon tulad ng isang jackrabbit, subukan mag-alternate sa pagkita na ilang magkakaibang mga ah, pag-aayos -pag upang matagal sa panahon ng sex ang pagpalit ng sa iyong mga katawan sa mga posisyon ay hayaan ka mag-post sa iyong paglalakbay sa linya ng iyong sukdulan. Inirekomenda ko na mag-experimento sa mga posisyon na nakakapagod at nakakarelax upang tumagal ng mas mahaba. Maaari mong malamang sa iyong sarili na kung ang iyong utak ay nakatoon sa balase habang nakikipagtalik. So, yan po yung mga techniques na kailangan nyo po malaman. O, uh, so, kailangan nyo lang po ng tamang mindset, tamang diskarte, at tamang presence of mind at focus upang mapatagal lang yung sex. So, no, pwede nyo po siyang uh, gawin para mapasaya ang iyong kapareha. So, thanks for watching. Uh, at uh, please don't forget to to like, share, and subscribe. To my YouTube channel and click the notification bell button for updated up, upcoming videos on my channel. So comment down below for reactions and suggestions. So sa muli na so do video po salamat and see you for our next video. Bye bye